Gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga Yod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! 4 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalaga sa Bombo Report Second Edition adlaw sang Sabado pet sa 5 sa bulan sang Marso sa mga tiga 2022. Unang adlaw sang Sabado sa katatlong bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong walagad si Bombo Erlyn Bayonita. Updanan kita sa alas 7 ang atak na sa mga aga. So dalong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa aton ng mga police station sa diri sa may syudad sa Bacolod, kalakipan na sa may probinsya sa Negros Occidental. Bangod sa ring pagpadayon ng gyera or pagpadayon sa gyera sa may Ukraine kag Russia banwa. Atensyon sa mga motorista, mayroon naman sa big time price hike sa produktong petrolyo sa masunod ng semana. Kaga sa kinaandan na adlaw sang Martes o kon Martes sang kagahon, it's either alas 2:01 sang kagahon or alas 6 sang aga o kon alas 4:01 sang hapon ang pag-take effect basta nga mayara sang mga price adjustment.
Tiabo na ni mga ginabiso sa oil companies sa buong pagidlamang nga adlaw banwa and ginalauman na sini banwa nga mayara sa pagsaka sa presyo sa krudo and then sa gasolina base dali sa ginapagwa nga advisory sa mga oil companies. Tekon matigayon ni banway kanapulo na ning sunod-sunod nga mga semana nga mayara sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Kay subong or sa una nga 4 kadlaw sa trading ginalauman nga mayara sa 4 pesos and 50 centavos. Sa liwata 4.50 ang ginalauman nga pagsaka sa presyo sa diesel and then 3 pesos and 39 centavos sa kada litro sa gasolina. Perte man kadako nga saka no sa presyo sa produktong petrolyo, but ginalauman naton nga ma-finalize ini sa adlaw sa Martes or sa Lunes, Lunes sa hapon. Because tiwala pa man natapos ang gining 5-day trading sa ginapagwa ang gining forecast sa or sa saka sa presyo sa produktong petrolyo. So good sa Lunes kaya subong nagadangata sa sobra 11 na ginagani ang ginadugang sa kada litro sa diesel, 10 pesos sa presyo sa gasolina and 10 pesos naman sa presyo sa kerosene halin sa pagasugod sa tuig 2022. Tikon amo giman ni abi ang ginalauman nga adjustment sini banwa magatimbuok ang presyo sa gasolina sa 15 pesos. Halin sa nagasulod wala ang tuig 2022. Kaya ang forecast diri or ang projected ang adjustment sa presyo 4.50 sa kada litro sa krudo and then 3.39 sa kada litro sa gasolina. Istoryata ni karon na dugang sa pamuhanay big time, yaren na ang Bombo Network News. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Morning Edition, Marso 5 na, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang publiko pinaghahanda sa posibleng panibagong malakihang dagdag na presyo na maproduktong petrolyo sa susunod na linggo. Si Pangulong Rodrigo Duterte naman tinawag ang kanyang kaibigan ni si Russian President Vladimir Putin na suicidal kaya delikado raw ang mundo kung magkakaroon ng nuclear war. Samantala pa rin ang Pangulong Duterte rin tila nagpahiwatig ng kanyang endorsong kandidato sa pagkapresidente matapos ang naging talumpati nito doon sa bahagi ng Ilocos Sur. Batas naman na nag-aamyenda sa Foreign Investment Act nilagdaan na ni Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala naman ilang mga senador nais ding ipatawag iba pang mga personalidad na pinangalanang nasa likod daw ng controversial na isabong. Abang yung PNP naman tiniyak na nagpapatuloy ang investigasyon pa rin sa pagkawala ng maraming mga sabongero. At sa international news, tutukan dahil ang pag-atake ng Russia sa pinakamalaking nuclear power plant sa Ukraine, ikinatakot na maraming mga bansa, tinawag pa na war crimes. Samantala, ang ikatlong yugto naman ng peace talks sa pagitan ng Russia at Ukraine muling isasagawa ngayong weekend sa gitna ng pagkadiskarel ng sangkaterbang mga tangke na papalusob sa Ukraine. At sa atin namang sports balita, controversial na dating world's #1 tennis player na si Novak Djokovic posibleng makapaglaro na rin sa French Open matapos luwagan ng France ang COVID-19 restrictions. At sa entertainment news naman, ang Oscar-nominated Filipino hairstylist ng American superstar na si Lady Gaga ibinahagi ang excitement sa nalalapit na Academy Awards ngayong buwan ng Marso.
At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka-Star Nation, pinaghahanda po ngayon ng Department of Energy ang taong bayan dahil sa nagbabadya na naman na panibagong serye ng taas ng presyo ng mga produktong langis. Itinuturong dahilan pa rin ng muling pagtaas o pagsirit pataas ng presyo ng krudo ay ang patuloy pa rin na kaguluhan sa gupaan sa pagitan ng Ukraine at Russia. Ipinatawag na rin ng Department of Energy ang mga oil companies para matiyak na mayroong sapat silang supply ng petrolyo kapag tuluyang lumala ang kaguluhan naman sa Ukraine at Russia. Umaabot na raw sa 11 pesos ang itinaas ng krudo. Halos 10 pesos naman sa gasolina at mahigit 10 pesos naman ang itinaas sa kerosina. Hindi pa naman binanggit ngayon ng Department of Energy kung magkano ang itataas ng presyo ng langis sa susunod na linggo. Pero ito po sinasabing malakihan daw ang dagdag na presyo na dapat asahan ng mga motorista at mga drivers, mga operators ng mga sasakyan. At bagmat hindi pa kinukumpirma tulad natin nabanggit, may lumutang na posibleng issue daw na abutin ng higit pa 4 pesos ang madadagdag sa presyo sa krudo bawat litro. At maaaring daw na 3 pesos o higit pa na presyo sa gasolina sa isang bagsakan lamang yan. Kadalasan po pinairal ang bagong presyuhan sa produktong petrolyo sa araw ng Martes. Sa international market naman, yung tinatawag na Brent crude ay tumaas pa sa $119 kada bariles mula na maglunsad ng pagsalakay ang Russia dyan po naman sa bansang Ukraine. Nakatakda namang magsagawa ng espesyal na pagdinig ang House of Representatives sa darating na Marso 9 sa susunod na linggo. Ito ay may kaugnayan pa rin sa nakakaalarma na walang humpay na pagtaas ng presyo ng langis sa bansa. Ayon kay Ways and Means Committee Chairperson at Albay Representative Joey Salceda, tatalakayin sa naturang pagdinig ang epekto ng fuel hike sa inflation, trade at commodity maging sa agrikultura. Pag-uusapan din sa pagpupulong ang epekto nito sa supply at demand ng ating bansa, sektor ng transportasyon at pati na rin ang iba't ibang paraan sa pagsulong ng fuel excise tax at iba pa. Ayon pa kay Salceda, inatasan na ni Speaker Lord Alan Velasco ang House Committees on Economic Affairs, Energy, Transportation at Ways and Means na bumuo ng Fuel Crisis Ad Hoc Committee na siya nga hahawak sa mga paglilitis. Kabilang rin sa mga dadalo sa naturang pagpupulong ay ang economic managers at iba pang mga ahensya ng gobyerno upang mapag-usapan ang mga epektibong hakbang at gayon din yung mga paraan na maaaring agad na gawin ng pamahalaan ukol dito. Hihilingin rin anya ng komite sa mga kinaukulang ahensya ang timeline kung kailan ilalabas ang fuel subsidy para sa mga magsasaka, mangingisda at mga drivers. Sa puntong ito, madako muna tayo dyan sa may bahagi ng Ilocosur. Abay, marami pong ginulat ang Pangulong Duterte sa kanyang mga naging statement. Doon po naman sa pagdalo niya sa isang event. Ito po yung kanyang pagtatalumpati doon at issue ng politika at issue na rin ng kanyang kaibigan. Nitong si President Vladimir Putin ng Russia. Pero islan sa ubagaw ng pansin, itong mga pahiwatig ng Pangulong Duterte sa mga posibleng iidorso sa pagkapresidente sa Pilipinas. At nandyan sa Ilocosur, Bombo Radio Vegan sa magitan naman ni Bombo JR Cuevas. Go ahead, Bombo JR. Bombo Elmar, Bombo Everly, tila nagpahiwatig si Presidente Rodrigo Roa Duterte sa kanyang i-endorsong kandidato matapos ang kanyang naging talumpati dito sa bayan ng Narbacan. Ayon kay Presidente Duterte, maari umanong iboto ng mga botante sa Ilocosur ang isang Ilocano leader sa Malacanang sa kadahilan ng karamihan sa mga cabinet members nito ay mula sa Ilocos Region at iilan lamang ang mula sa Visayas o Mindanao. Kabilang na sa mga sinabing Ilocano officials ng Presidente sina Labor Secretary Silvestre Bello III, Agriculture Secretary William Dar, Transportation Secretary Arthur Tugade, Environment Secretary Roy Simato at si National Security Advisor Hermogenes Esperon. Dagdag dito na 4 o 3 na lamang silang Bisaya na naiwan sa gabinete at halos lahat ay mga Ilocano na. Kaya't sinabihan nito ang mga residente ng Ilocosur na mamili sila kung sinong Ilocano ang ihahalal nilang leader ng bansa. Ating pakinggan, Bombo Elmar, Bombo Everly, ang panayam o ang itong si Presidente Rodrigo Roa Duterte.
apat o tatlo na lang kaming Bisaya na iwan. Puro Ilocano na. Kaya ibigay ko na lang ito isang buwan, alis ako sa Malacanang, mamili na kung sinong Ilocano na leader ilagay ninyo doon. So yun, Bombo Everly, Bombo Elmar, ang kanyang pahayag, ingil nga dito sa tila pag-iendorso ng isang Ilocano leader na may giging leader ng ating bansa. How's that, Bombo Elmar, Bombo Everly? Bombo Jer, isa pa sa umagaw ng atensyon, naging balitang-balita dyan, itong pagkomentaryo ng Pangulong Duterte sa nagaganap ngayon na giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. We understand, magkaibigan ng Pangulong Duterte at itong si President Putin. Ano ang naging naging pahayag dyan ng Pangulong Duterte sa pinayan sa giyera dyan sa may bagay ng Ukraine, Bombo Jer, Bombo Radio Vegan? How's that? Yes, Bombo Elmer, ito nga sinabi ng presidente na kailangang bantayan si Russian President Vladimir Putin dahil ito ay suicidal kung sakaling mapahiya sa nangyayari ngayon dyan sa Ukraine at Russia, Bombo Elmar. So ating ding pakinggan itong si Presidente Rodrigo Roa Duterte. You watch out for Putin. He is suicidal. Hindi suicidal, talagang... Kaya pag mapahiya siya dito, magwawala yan. And I realized it when I went to Russia. I had a talk with him on all aspects of life. Tagal. Sabi niya na magkaibigan tayo. Sabi ko, wala akong away sa iyo. Yes. So yun, Bombo Elmar, Bombo Everly, ang tinig nga ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, ingil nga sa pagiging suicidal ni Russian President Vladimir Putin kung sakaling ang ito ay mapahiya sa nangyayari ngayon sa Ukraine. Ako, Bombo Jer, coming from the President himself, kasi sabi nga, nababanggit niya yung pinarinig mo dyan, talagang nakita niya si Putin personal at nagkausap. So siguro yung mga pananaw niya ng Pangulong Duterte, yan din ang pangamba ng ibang mga leaders sa iba't ibang dako ng mundo, na kaya gano'n na lang umiigting ngayon, hindi pa tumitigil itong Russia dyan sa kanyang invasion, pag-invade, pag-atake dyan sa Ukraine. Bombo JR, I understand ang Pangulo pinahiwatig din niya na may pinatawag pala itong si US President Joe Biden na imbitasyon sa Marso para sa mga Asian leaders, ASEAN leaders. Sinabi ba ng Pangulo dyan kung dadalo siya doon sa Washington DC, Bombo JR? Yes, Bombo Elmer, wala namang eksaktong sinabi si Presidente Rodrigo Roa Duterte kung siya ay dadalo dito sa ipapatawag na meeting ni US President Joe Biden. Pero ang sinabi niya, mayroon siyang sulat na natanggap at ang yung petsa, Bombo Elmar, kung hindi ako nagkakamali, ay March 28. Bombo Elmar, yung sinasabing petsa na ipapatawag doon sa Washington DC. Bombo Elmar. Okay, balikan ko yung usapin dyan sa politika. Sinasabi ng Pangulo na sabi may mga pahiwatig siya, sinong iboboto. Anong naging naging mood dyan ng pag-react ng mga local official? Meron bang nakikiliti dyan sa naturang mga pahig ng Pangulo? Bombo Jer. Anyway, malayo pa naman although yung halalan talaga. Pero in fairness, walang binabagit ang Pangulo kung sinong pangalan na yan, Bombo Jer. How's that? Yes, halos kahapon lahat dito sa naging pahayag ng presidente tungkol sa isang Ilocano leader, Bombo Elmar, talaga namang nahuli niya ang kiliti ng mga opisyal ng probinsya, ganun na din yung mga municipal mayors at city mayors dito sa lalawigan ng Ilocos Sur. Umani rin ito ng suporta at reaksyon mula nga sa ating Facebook page ngayon, Bombo Elmar, na kung hindi ako nagkakamali ay meron ng 1.8k shares sa ating social media page dito sa Bombo Radio Vegan, Bombo Elmar. Ganun ba? Talagang controversial, Anyway, maraming salamat sa mga updates niyan. Direkta po yan mula dyan sa Ilocos Sur. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo JR.
Live and direct mula dito sa lalawigan ng Ilocos Sur, ito si Bombo J.R. Cuevas para sa pambansang radyo ng Pilipinas at undisputed number 1 dito sa lalawigan ng Ilocos Sur, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Tinawag ng Embahada ng Estados Unidos sa Ukraine na maituturing na war crime ang pag-atake sa isang nuclear power plant. Ito ay matapos nga ang naging pag-atake umano ng Russia sa isang Ukrainian nuclear facility na siyang pinakamalaking nuclear power plant sa buong Europa. Sa isang statement ay sinabi rin ng Embahada na ang naturang pag-atake ay nagpapataas pa sa reign of terror ni Putin. Magugunita na nagdulot ng pandaigdigang alarma ang naganap na matinding labanan sa pagitan ng dalawang bansa sa may timog silangang bahagi ng Ukraine kung saan naroroon nga ang naturang nuclear power plant. Sa ngayon ay idineklara ng ligtas ang nasabing pasilidad matapos na maapula ng mga kinauukulan ang sumiklab na apoy dito. Wala rin namang na-detect na radioactive material ayon yan sa pagkumpirma na rin ng Pentagon. Samantala pa rin sa kaugnay pa rin balita, kinundina naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang naging pag-atake ng Russia sa isang nuclear power plant doon sa kanilang bansa. Ito'y matapos na magpakawala ng bombang Russia sa nasabing planta sa gitna ng tumitinding kaguluhan na ngayon sa pagitan ng dalawang bansa. Ang naturang pambobomba ay nagmitsa naman sa pagsiglap nga o pagsiklab ng sunog sa lugar na agad namang naapula ng mga kinaukulan. Kaugnay ito, nanawagan pa rin si Presidente Zelensky sa mga Russians na magprotesta na rin sila ang mamamayan laban sa kanilang presidente, laban kay President Putin, dahil sa posibilidad niyang maging sanito ng isang nuclear disaster. Samantala, palisipan naman ngayon sa mga eksperto ang pagtigil ng sangkaterbang mga konvoy ng mga tangke pangkier na papalusob sa kabisera na Kiev. Sinasabing may indikasyon na may tulay na pinasabog ang mga Ukrainians habang tuloy-tuloy din ang kanilang pagdepensa, pag-aalsa. Dagdag pa rin na maaari raw na hindi napaghandaan ng Russian forces ang kakulangan ng fuel kaya nag-slow down ang pinakamalaking Russian military convoy. Kasado na ang ikatlong yugto ng peace talks sa pagitan ng Russia at Ukraine ngayong weekend. Sa isang statement ay sinabi ni Ukrainian Presidential Advisor Mikhailo Podolyak na planong ganapin ang ikatlong pagpupulong kasama ang Russian delegation ngayong araw o bukas. Na siya namang kinumpirma ni Russian President Vladimir Putin ayon kay German Chancellor Olaf Scholz. Sa ngayon ay wala pang nababanggit ang dalawang panig tungkol sa venue kung saan nga gaganapin ang nasabing pagpupulong. Kung magugunita na una rito ay napagkasunduan na rin ng dalawang bansa sa kanilang isinagawang second round ng peace talks na magbigay ng humanitarian corridors para sa paglikas ng mga sibilyan na naipit sa Ukraine at maging ang posibleng pansamantalang tigil putukan sa mga lugar kung saan nangyari ang mga paglikas. Samantala, itinanggi naman ni Russian President Vladimir Putin ang akusasyon na pambobomba ng puwersa ng Russia sa mga kabisera ng Ukraine at iginiit na hindi ito totoo ang naturang impormasyon. Ito ang paglilinaw ni Putin sa kanyang pakikipag-usap sa telepono kay German Chancellor Olaf Scholz. Ayon sa Russian leader, ang mga ulat sa umano'y nagpapatuloy na airstrike sa Kiev at iba pang malalaking lungsod ay isang gross propaganda lamang. Sa isang statement mula sa Kremlin, kinumpirma mismo ni Putin na bukas ito sa pakikipagdialogo sa panig ng Ukraine at gayon din sa lahat na nais na magkaroon ng kapayapaan sa naturang bansa sa isang kondisyon. Dapat ay masunod ang demands ng Russia. Kabilang dito ang neutral at non-nuclear status ng Ukraine, ang tinatawag na denazification, ang pagkilala sa Crimea bilang parte ng Russia at ang soberanya ng separatist territories sa eastern Ukraine. Umaasa din ang Russia na magiging reasonable at constructive ang posisyon ng mga kinatawan ng Ukraine sa nakatakdang ikatlong yugto ng kanilang pag-uusap na gaganapin na inaasahan ngayong weekend. Samantala, antabay po kayo dilan sa makikipag-usap din tayo sa mga miyembro ng Ukrainian community na nakabase sa Pilipinas. Baka hindi nyo alam, marami rin palang mga Ukrainian citizens dito sa Pilipinas. At makikita rin natin kung ano yung kanilang mga saloobin. Sa panahon ngayon, ang kanilang pamilya ay nasa Ukraine at sila ay nandito. So you can just imagine yung gaano yung nasa kanilang saloobin ngayon
habang nandito sila sa Pilipinas. At marami pang mga issue at usapin ang ating tatanungin dyan po naman sa kanilang grupo, dyan po naman sa mga komunidad ng Ukrainian community dito sa Metro Manila at kung ilan sila. Abangan nyo po yan, yung ilang grupo naman ng mga Ukrainian citizens dito sa Pilipinas. Samantala muna. Makakauwi na rin dito sa bansa ang nasa 21 mga Pinoy seafarers mula sa Ukraine. Kinumpirma ito ng Department of Foreign Affairs o DFA at sinabing nakatakdang makarating ito sa ating bansa sa mga darating na Marso 8. Kaugnay pa riyan, ayon sa DFA, ang mga naturang maglalayag ay nagawang tumawid mula sa Ukraine patungo sa Moldova sa tulong na rin ng Philippine Honorary Consulate ng Moldova at ng Philippine Embassy sa Budapest. Ang 21 mga seafarers ay mga crew members ng MVS Breeze na isang bulk carrier na kasalukuyang kinukumpuni nga sa may isang port sa may Odessa sa Ukraine noong Enero 27. Samantala, inihayag din ng kagawaran na may isa pang grupo ng nasa 13 mga Filipino seafarers na mga tripulante naman ng MV Star Helena ang tumawid din mula sa Ukraine patungo sa Moldova. Ang mga ito ay inilikas naman mula sa Ukrainian city ng Chernomorsk at kasalukuyang hinihintay na lamang ang kanilang repatriation. Kung magugunita nga, nauna rito ay nananawagan na ang DFA sa natitira pa na nasa 116 po yan ng mga Pinoy sa Ukraine na umalis na sa bansa, lalo na ngayong mas tumitindi pa ang kaguluhan doon. Alright, bago tayo magpatuloy, ay dito na yung ilang mga miyembro ng Ukrainian citizens dito sa Pilipinas at makikibahagi tayo, doon pa naman sa kanilang mga sulit. Tulad ng binabanggit ko, malaman natin kung ano kanilang masasabi. Dahil sa sabi ko nga, malayo sila sa kanilang pamilya at makakasama natin yung ating mga bisita via Zoom to. So interestingly, and please just bear us out mga listeners natin. Doon sa mga kababayan po natin, nahingi po namin yung una, medyo po yung konting Inglesan. So pasensya po, pasensya sa ating mga listeners, But as Filipinos, peace-loving people, we sympathize the people of Ukraine. And in fact, the whole world, as the Russian invasion continues, we have now on the line some members of the Ukrainian community based in the Philippines. By the way, I'm Bombo Elmar and my co-anchor, Bombo Everly. We are called that name, on air. So our viewers can see you now nationwide and worldwide, also through Facebook and YouTube channel of Bombo Radio Philippines. Sir, ma'am, can we have first your names? From my right face, your name, please. To the right. Okay. My name is Katerina Verma. I'm a Ukrainian citizen and I live in Philippines already for 8 years. So we'll be sharing our experiences. How about you, sir? What's your name? To the right side of ma'am. Yes, sir. My name is Max Peresipin from El Nido, Palawan. We live here for 8 years as well. Wow, El Nido, Palawan. I thought you are all in Metro Manila. So some of you are living outside Metro Manila. So the other one, ma'am, can we have your name, please? My name is Elina Bykova. I've also been here in the Philippines for 8 years. Oh. Yeah, I live in Metro Manila. Mm-hmm. The fourth one, to the right of Miss Elina. Sir, can we have your name, please? Good morning. My name is Dmitry Popov, and I live in Metro Manila for a little over 3 years now. Okay. So good to hear that, guys. Just to give us an idea, and to our listeners and viewers, can we ask Sir Max, do you have estimate, guys, more or less, how many Ukrainian citizens are living here in the Philippines, or other who will answer that, Sir Max? As I know of, it's probably around 100 people. But that's without tourists and long vacation people. Mm-hmm. So you are saying more or less 100. Are all of them staying in Metro Manila? Or what about, let's say, in the provinces also? I mean, outside the NCR, Sir Max?
I think some of the people we don't know about that live in the provinces, but the people that we know of somehow is around 100. 100. I heard from Ma'am Elena that she's been here for quite a long time now, 8 years. But I think others, Ukrainian citizens, have been living in the Philippines for decades now. Ha? You can just imagine. So ang sinasabi ko rito mga kaibigan, ang iba pa lang na mga Ukrainian dito, iba dito mga 2 dekada na, almost a decade na, si Ma'am Elena nga 8 years na. And how about you, Sir Max, Ma'am Elena, and to the others, do you have also your families here in the Philippines, sir? My parents are here, but their parents and my sister, they're in Ukraine. So how about the others? Do you have your families here living in the Philippines with you? Like, as for me, I live here with my husband. My husband is Indian, by the way. But my family is in Ukraine and all my relatives in Ukraine. What about to Ma'am Elena and the other one? Do you have with you your families? Yeah. I also live here with my husband, who's Filipino. My whole family, my mom, my brother, his kids, they're all in Ukraine now. Wow. Oh. And to you, sir? And I live here with my wife. She's a Filipina. But the rest of my family are living in New York. Actually, I'm an American citizen. I grew up in the United States, but originally I'm from Ukraine. I'm from Kiev. I just moved to live in New York City when I was a kid. But yes, my family are in the United States now. I don't have any other family here besides my wife and her family, of course. Yeah, really? Okay. So your family is living in Kiev now. How about to the others? Going back to Sir Max. So back in Ukraine, what particular area or city they're living? Your relatives? Odessa and Kiev. Odessa and Kiev. Oh. What about you, Ma'am? In my case, my mom lives in central Ukraine. It's Cherkasy. And my brother and his family, they live near Kiev, in one of the villages near Kiev. Oh my, so you're really in the central of what's happening now in Ukraine. And by the way, my partner here, Bombo Ever, will have also questions for you guys. Bombo Ever, your question? Go ahead, please. My question first goes to Sir Max. I would like to ask as well, how are you taking the events in Ukraine, given that you're far away from Ukraine? Have you contacted your parents? You mentioned that your parents are in Odessa, Kiev. Is that right, Sir Max? No, my parents are here with me, but my grandparents, they're sorry for the noise. They're in Odessa and Kiev. We keep contact to them all the time. We try to call them every day, couple of times. It's terrible. It's terrible what's happening back in our home, and we gotta stop that immediately. The others, have you contacted as well your relatives back there in Ukraine? Yeah, I mean, every day you're on the phone almost 24/7, and you check in with them every couple of minutes, every hour, just to make sure that everything is okay. Yeah. Okay, and as of now, there's a lot of going on in Ukraine. I would like to know as well, what's your thoughts on what's happening in your native land? Are you getting some information from your relatives? Maybe to Miss Katerina. Yeah, ma'am. Yeah. Oh, what's happening is just very scary even to hear. I don't know how to describe all of that. It's horrifying. All the families have relatives all over Ukraine, so all families have relatives who are fighting, the people who are dying. So we are very worried. Like, I have sleepless nights every day.
and we live through the difficult feelings. These are very difficult days. So I can't describe in any more words. I'm very, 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 very scared for everyone. All right. Going back, I would like to ask this question to Mr. Popov. Other topic. The Philippines joined more than 140 other nations in supporting and voting a resolution in the UN General Assembly condemning the Russia's invasion of Ukraine. So would you like to give your reaction to that, Mr. Popov? Well, I'm not surprised that the vast majority of the international community has joined in one voice, one singular voice, in condemning Russia's actions. It's just very unfortunate that Russia itself has such an outsized presence in the United Nations that they can basically veto absolutely anything and everything that they don't like, which means that they can they can do any kind of atrocities that they feel like, and they know that the United Nations does not have the power to stop them because they, in essence, can just put their foot on the throat of the United Nations and the rest of the world, just at a whim, basically, because it's their say-so. So no matter what the United Nations does, it's not very relevant. It's also very telling in what nations are supporting Russia. And it's a very short list of nations that are not abstaining but are actually joining in with their vote, which includes countries like China, like North Korea, like Venezuela, and Syria. Basically, the friends, the company that you keep, tells a lot about your character. And when Russian people that are thinking that what their country is doing is fine and normal, the people that are buying into the messaging that the Putin regime is putting out there, they don't consider these factors at all. They think that the whole world is out against us, so we must stick together. But okay, so who is with you? Just look at that. Okay, so you want to be in the same on the same page with North Korea? Really? You want to be on the same page with Syria and China? But they don't think of it that way. They just buy into the messaging that their government puts out, and that's it. They think that everything else is lies, and the conversation doesn't really go much further than that for a lot of people there. Not everybody, luckily. Especially I know that a lot of the younger people in Russia, they do understand what's going on because they are open to other different sources of information besides just their state-run propaganda that is run essentially by a KGB agent. That's something that is not really emphasized enough, that the president of Russia is in fact a KGB agent that changed his title after the collapse of the Soviet Union, but he never stopped being a KGB agent, and that is a fact. But there's nothing that can be done about that. Okay. Thank you for that, Sir Dimitri. Going back to Sir Max, here's a question from our station in Bombo Radio, Iloilo. Given the chance, the opportunity, due to this war in Ukraine, are you guys planning to go back in your home country? Sir Max, how's that? Well, if the situation will call for it, I think many people will come back. Even more people will come back. A lot of people coming back right now, but with all the troubles right now, it's hard to come back. Because as you know, the airspace is closed, so you have to travel through Poland or Hungary. But right now, I think we're more useful in terms of spreading the news, letting the world know, and information war is just the same war as any physical war. This question goes to Miss Elena from Bombo Radio Cebu in Central Visayas, and. Are you guys also calling or organizing some sort of international legion or volunteers to defend Ukraine? Just like what's happening now in many countries. Just in case, what's your suggestion for those who want to volunteer in going to Ukraine and join the so-called legionnaires, Miss Elena? Yes, actually, a couple of days ago, our president announced that we are forming an international legion. So everyone who would like to join and to fight against Russia and to protect
Ukraine, they can join that legion, and there's information, there's official information, there's a website where you can go, and you can find all the necessary information there, and the requirements, and the processes that you need to go through to be able to join it. Okay. To Miss Katerina, by the way, this is a personal thing, question from Bombo Radio Legazpi. Do they have also Russian friends and living here in the Philippines? And how are your relations to them? Miss Katerina? Yes, so as for me, I met some Russian people here before. Like it was just like we met in a party, we communicate, and that's all. So far, I don't have any like close friends here from Russia, so can't tell you exactly about the relationship right now. Okay, we do understand. Going back to Mr. Popov, maybe you can say this briefly. Can you comment about your President Zelensky? And he seemed to be the poster boy of Ukraine in this big crisis, Mr. Popov. Well, President Zelensky is a very clever user of social media, and he knows how to have a presence on TV, being a TV star himself previously before becoming a president. It's kind of a unique shift for him, but he really knows how to be the face of Russia, and he is very effective at rallying his people and his countrymen and the whole world for that matter, because he knows how to appeal to human emotions, which is something that is very, very much needed right now. A leader has to have many different qualities, and he needs to be able to use them properly at the right time. And I believe that President Zelensky right now, at least, is doing a very, very good job at rallying his people and the rest of the world emotionally through the way that he appeals to everybody's senses, common human senses of what is right. And I really applaud him for that. Okay, I have no other questions, but I'll give you guys the opportunity to send your appeal or parting message to your viewers and listeners, or announcement. I understand the office of the consulate. They have also the so-called fundraising activity through the consulate. By the way, mga kabombo, Kasar Nation, wala pong embahada rito sa Pilipinas ang Ukraine, but they do have embassy, but based in Malaysia. So we would like to thank yung embassy ng Malaysia for gathering this you guys for having with you this morning. And can we have first Ma'am Katerina, your parting words, please? Yes. Ma'am Katerina. Sorry. Yes. Oh, I'm on. So, first of all, yes, we were trying to ask for financial help also from Philippines, just to support those mothers and kids, those wounded people. All the countries are trying to help. So we are also doing our best. That's why even on the consulate page, there is also the link which you can see. And whoever wish to participate, it's always welcome and appreciated. So, and another thing, it would be really, really great if we could easily or in easier way to bring our friends and families, for example, even to Philippines. I know it's far. So far, people mostly move into the neighboring countries with Ukraine. But if there is a chance, if there is easier procedure of moving our people to Philippines, like some of them, for example, some of my friends who are working in IT companies, in US IT companies, they could use this chance because their company has offices in Manila also. We could help them with accommodation. We could give them, provide them some room or space to live. We would provide them our support. But hopefully that there will be easier way to bring them here, with their visas and with everything. Thank you. Okay, what about you, Miss Elena Bekova, please?
Go ahead, ma'am. Yes. Well, it's hard to to find the words. Um, I appreciate the fact that the Philippines joined the international community and condemned what Russia is doing right now, condemned this unnecessary and unthinkable war that is going on right now. I also would like to ask anyone who has any way to support Ukraine, be it financially or just through spreading the truth, among your friends, among anyone you know on social media. It's really very powerful because we can see now that the Russian propaganda is almost bulletproof at this moment, and so we really need the whole world to help us to get through that wall and to really make the whole world support us and help stop this as soon as possible. Okay, thank you for that. Can we have also your brief parting words, Sir Max? Go ahead, please. I want to address some people in the Philippines that spread Russian propaganda. A lot of people who stand on anti-American or anti-West, as they call it, side of the people here, they tend to share Russian propaganda. Please stop doing that. It's very much not helping. It's misinforming the people, saying Russia is trying to protect Ukraine. It's nonsense. So please stop doing that. If you want to help Ukraine, then spread the truth. Russia is attacking Ukraine and trying to invade it. Our fighters are dying. Our heroes, I would say, are dying every day to prevent it, but it's happening. So don't pretend like it's not. Okay. Don't pretend like it's something else. Okay. Thank you, Sir Max. And the last but not the least, Mr. Pupo, your brief parting words and message. Go ahead, please. Thank you very much for that. So I would like to say that right now, unfortunately, we live in what some people are calling a post-truth society, where, as someone on American TV at some point recently said, the truth isn't truth anymore. A very prominent lawyer for former President Trump said the truth isn't truth. And in a sense, that is a fact, because the information that's being spun in different circles completely contradicts the other, and what people take as truth really depends on who they're listening to. So I appeal to everyone to try to look for different sources of information when basing their opinions about anything that is of any kind of importance, especially when it comes to political propaganda that is spun everywhere in the world. Every country and every media and news outlet is guilty of it to some extent, at least. Everybody has a certain kind of bias, but one thing is bias, and another thing is just simply saying that Ukraine is controlled by Nazis and drug addicts, that the government is illegitimate and has no even no legitimacy for existing in the first place. And when a government propaganda is saying this, millions and tens of millions of people are believing in it, and this can be really catastrophically dangerous to the point of what we're seeing today because of the spin of information. And I really urge everyone who wants to be informed about anything, really, that they really need to look at different sources of information from different sides, and really, if they want to make up their own minds, as they say, then it's really important to have a wide range of information. All right, guys, thank you so much for the support for this early morning interview. I guess our listeners and viewers for sure will pray for you guys and your family back in Ukraine. Thank you so much, guys. And actually, I'm very sorry. There's one more thing I really wanted to add. I forgot. Yes. I recently read in the news that in Filipino news that the presidential frontrunner Bongbong Marcos and his running mate Sara Duterte
they recently stated that they do not want to have any kind of a position on the Russian aggression, that they basically give a tacit support for the Russian invasion of Ukraine. And this really goes towards their support of the Chinese position, which is very much allied, as we all know, with Russia. So this is just something to really keep in mind, that those who support totalitarian regimes have a certain kind of mindset, and to have the very strong possibility of having this kind of leadership in this country that is bred from the tyrannical dictatorship of the past, and to have a clear sense of what we're going in the future and what's being supported. That is just something that could be very dangerous. Okay, thank you for your comments on that, Mr. Dmitry Popov. Thank you very much and to the members of the community, of the Ukrainian community based in the Philippines. Diyan pala sa konsulada po ng Ukraine, marami pong salamat. At sa embahada po ng Ukraine, diyan sa may bahagi ng Kuala Lumpur, Malaysia, thank you for this opportunity at marami pong salamat. Thank you guys. Thank you. Samantala sa iba namang mga balita, ang LTFRB nakikipagtulungan na rin sa PNP para sa pagpapatupad yan ng COVID-19 protocols sa mga public utility vehicles. May detalye pa si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Elmar, Bombo Ever, nakikipagtulungan nga ngayon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa Philippine National Police para sa pagpapatupad ng COVID-19 protocol sa mga pampublikong transportasyon dito sa bansa. Ito ay upang masiguro na mahigpit pa rin na nasusunod at naoobserbahan ng mga pasahero ang minimum public health standard sa mga public utility vehicle o PUVs kahit na ibinaba na sa Alert Level 1 ang mga piling lugar sa Pilipinas. Sinabi ni LTFRB Executive Director Maria Cristina Casion na kasalukuyan na sila nakikipag-ugnayan sa PNP upang matulungan anya sila sa mga pagpapatupad sa mga naturang patakaran dahil mas malaking organisasyon anya ang mga ito. Muli naman binigyang diin nito na kinakailangan pa rin ang palagiang pagsusuot ng face mask para sa mga pasahero at mga driver at iwasan ang pakikipag-usap at pagkain sa loob ng mga pampublikong transportasyon. Samantala, kaugnay niyan ay nagpahayag naman ang pangamba ang Department of Health o DOH hinggil sa nagaganap na overcapacity sa mga public utility vehicles. Sa ilalim kasi ng Alert Level 1 ay papayagan ng muli ang 100% passenger capacity sa lahat ng pampublikong transportasyon. Ngunit may ilang napapabalita at namamataang hindi sumusunod dito, katulad na lamang ng mga pampublikong transportasyon na punuan kung saan ay nakatayo, sumasabit at siksikan na ang mga pasahero. Nagpaalala si Health Undersecretary Maria Rosario Velher sa lahat, lalo na sa mga operators, local government units at mga ahensya ng gobyerno na panatilihin ang pagsunod sa 100% seating capacity sa mga pampublikong sasakyan. Ito ay bilang pag-iingat pa rin sa banta na dulot ng pandemya dahil ang COVID-19 ay nandiyan pa rin. Magugunita na una rito ay binigyang diin na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na ang mga tsuper ng pampublikong sasakyan ay hindi dapat payagan ng mga nakatayong pasahero kahit na mas niluwagan pa ang restrictions dito kasabay ng pagbababa sa pinakamaluwag na Alert Level 1 ang Metro Manila at iba pang mga piling lugar sa bansa. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide, worldwide. Isa sa pinakaabala ngayon sa panahon ngayon, Agriculture Secretary William Dar. Kasama niyo si Bombo Elmar, si Bombo Everlaking partner. Good morning sa iyo. Kumusta na po kayo, Secretary Dar? Yeah, okay naman po. Magandang umaga po sa ating lahat at talagang tayo ay naasikaso natin itong epekto ng itong Ukraine crisis na that compounded yung mga global challenges sa global food supply chain. Nakikinig sa atin sa mga probinsya, mga magasaka, itong mga ngisda. Ano po ang maaari niyong ibigay na good news dahil sa tumitindi yung epekto nitong pagtaas ng petrolyo, Secretary Dar? Okay, unang-una dun sa fuel subsidy ay mayroon nakalaan na 500 million pesos para sa corn farmers and fisher folk. So hahati yan, 250 million
for fisher folks and 250 million sa corn farmers. So yung guidelines ay being finalized this week, and hopefully mayroon mapirmahan na joint circular between DA, DOE, and DBM para within March may bigay na natin itong ayuda na ito. That's one. Now, pangalawa po, pinafinalize na rin natin yung guidelines para sa pamimigay ng Rice Farmers Financial Assistance. Yung tuloy-tuloy, di ba, every year, yung excess tariff coming from the Rice Tarification Law ay ibibigay yan every year. So last year may excess tariff na 8.9 billion pesos. At ito naman yung papamahagi natin sa mga rice farmers na nagsasaka ng 2 hektarya kada, every farmer tilling 2 hectares and below. So ang estimate po natin na mabigyan dito ay mga 1.8 million rice farmers. Now, pangatlo po, Bombo Elmar, nung nag-meeting po kami nung Tuesday sa Malacanang, mayroon akong panukala sa kabinete at kay Presidente Rodrigo Duterte, at ito naman ay naprubahan. Yung dadagdagan po ng national government, yung mayroon na kaming 4 billion sa ating appropriations this year, ay dadagdagan ng national government at nagpapahanap na ang ating mahal na Pangulo ng pandagdag dito sa fertilizer subsidy. Kasi gusto niya talaga matulungan ang mga farmers natin, kasi ang presyohan ng mga abono na ngayon ay tumataas. So gustong tumulong ang national government, at nandyan ang ating mahal na Pangulo na talagang siya yung very resolute to and have directed ang mga kinaukulan para maghanap ng pera para pandagdag doon sa fertilizer subsidy. So yun po ang unang mga measures po na in relation to the social amelioration program for farmers and fishers. At least short term, ha, Secretary, yun naman po talagang gusto naming marinig, yung good news na yan dahil sa mga bad news yung narinig natin mula kanina sa ating mga top stories ngayon. Maraming salamat po sa pagkataon to. Umagang-umaga, napaka-aga po nyo po ang masipag na Agriculture Secretary William Dar. Thank you very much, ha. Ingat po kayo lagi. Salamat po, Elmar. Salamat po. Okay. Samantala, habol muna nating balita, abay, ang Pangulong Duterte, meron daw nilagdaan na ang controversial na nag-aamienda sa Foreign Investment Act. Anong detalye nito, Bombo Raymond at Tinasa Guhide? Sa Bombo Elmar, labis nga na ikinagagalak ng mga business community, particular dito sa Makati Central Business District. Matapos pirmahan ni Pangulong Duterte nitong March 2, 2022 ang batas na nag-amyenda sa Foreign Investments Act. Layunin ng batas na ito na paghusayin ang technology transfer, maitaas ang foreign exchange mula exports at magbibigay daan sa mas matagal na kita sa buwis. Nakapaloob sa nilabas na Republic Act 11647, pag-amyenda sa Foreign Investments Act of 1991 ang pagtatag ng Interagency Investment Promotion Coordination Committee o IPCC na pangasiwaan ng Department of Trade and Industry. Sa ilalim ng RA 11647, inaatasan ang IIPCC na pangunahan ang paghimok sa mga dayuhang mamumuhunan na maglagak ng kapital sa Pilipinas ay taguyod ang bansa bilang magandang investment area. Sa pamamagitan ng batas na ito, pwede na rin mamuhunan ang mga dayuhang domestic enterprise ng hanggang 100%, maliban na lamang kung bawal o limitado ang pagsali o kanilang partisipasyon sa mas maliit na porsyento. Nakasad din sa inamendahang batas, ang mga dayuhan ay pwede nang magmay-ari ng small and medium-sized enterprises na may minimum paid-up capital na hindi baba
ng $100,000 kung ang mayoriya ng kanilang mga empleyado ay mga Pilipino at hindi dapat bababa sa 15 o 15. Yan yung bagong batas, Bombo Elmar, at mamaya magtanong-tanong tayo sa mga empleyado patira dito sa Makati City na sentro ng mga negosyo kung welcome, tanggap ba sa nila yung ganitong bagong sistema na pagpapalawak sa pagpasok ng mga foreign investors sa Pilipinas para rin sa dagdag trabaho sa ating mga kababayan. Bombo Raymond, I'm just curious, napakarami ng mga administrasyon ang gusto nila idaan ito sa amyenda sa ligang batas. Pero pwede palang ganito, Bombo Raymond, pag opening up ng ekonomiya sa foreign ownership, mga dayuhan, na magkaroon ng 100%, Bombo Raymond. So nadala pala rito sa naging batas na lamang, Bombo Raymond. Well, sa ngayon ay bawal pa rin yung 100% ownership. Halimbawa yung negosyo, Bombo Elmar, pero exempted yung sa domestic enterprises. So mayroong kumbaga kwalifikasyon. At yung isa rito ay yung maaari sila mag-ari ng mga small to medium size na mga negosyo. Bombo Elmar, na mayroon lamang $100,000 na paid up capital. So yun yung nakasaad sa bagong batas, Bombo Elmar. Sige, ingat kayo dyan, Bombo Raymond. Maraming salamat. So live and direct mula sa Makati Central Business District, Bombo Raymond Tinasa nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Pasaradyo, Bombo. Samantala, nakatakda na, malapit na raw buksan. Bagong-bago ito na tulay dyan sa tinataguriang Binondo Intramuros Bridge. May nakuha impormasyon dito ang Star FM Manila. Bubuksan na ang Binondo Intramuros Bridge sa publiko sa Holy Week, 1 Abril ayon sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Matapos ang ilang delay bunsod ng COVID-19 pandemic ay magagamit na ng publiko ang tulay na mapapagaan sa daloy ng trapiko sa mga lugar ng Binondo at Intramuros, Maynila. Inaasahan na nasa 30,000 sasakyan ang maaaring ma-accommodate ng Binondo Intramuros Bridge kada araw na malaking kawasan sa bigat ng trapiko sa mga matatao at abalang lugar sa Maynila. Ang naturang proyekto ay may budget na tinatayang nasa 3.39 billion pesos na parte ng proyekto ng gobyerno sa pakikipag-partner sa China. Ang disenyo ng tulay ay sumisimbolo raw ng pagkakaibigan ng Pilipinas at China. Mayroon namang kabuang 5 tulay ang itatayo sa kahabaan ng Pasig River bilang pagpapaluwag sa trapiko sa Metro Manila. Isa na ang nakumpleto habang iba pang tulay ay target na matapos sa susunod na taon. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Para sa Bombo Network News, nagulat Star DJ Antonio Lambada para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, tutulong naman na ang mga volunteers mula sa United States dito sa Pilipinas para makapagpabakuna ng nasa mahigit 10,600 na mga Pilipino para yan sa mass vaccination sa mga clinics sa lungsod ng Quezon at Caloocan. Nakipag-partner na sa mga local health officials at United States Agency for International Development o USAID Rich Health Project ang US Peace Corps sa naturang mass vaccination drive. Ayon kay US Peace Corps Country Director Jenner Edelman, inihayag nito ang kagalakan na makasama ang Philippine government gayon na din ang USAID sa pagsuporta sa nationwide effort ng bansa para maprotektahan ang mamamayang Pilipino at ligtas na makabalik ang mga bata sa paaralan. Ayon pa sa US Embassy sa Pilipinas, magbibigay ang US Peace Corps ng lahat ng kanilang mga available na resources gaya na lamang ng medical professionals para suportahan ang bansa at US government partners sa paglaban sa pandemya. Gayon din ang health at humanitarian assistance ng USAID. Noong Pebrero, nasa mahigit 2,700 na pasyente na edad 5 hanggang 17 taong gulang ang nabakunahan ng US Peace Corps medical team sa mga clinics. Samantala, kuha muna tayo ng follow-up report. Itong mga nasa alert level 1 daw, pagpasok nyo sa mga malls, itong mga supermarket, depende na. May mga lugar na hindi na kailangan ang vaccination card. Anong mga detalye nito? Bombo Gerald ulit. Pag-uhay na, Bombo Gerald. Yes, Bombo Elmar, Bombo Everly, hati nga yung opinion ng ating mga kababayan na dito pa rin sa posibilidad daw na hindi na magsuot ng face mask saka face shield pag nandito sa mga open spaces kagaya dito sa Makati Central Business District. Ito yung panukala ni National Task Force Against COVID-19 Medical Advisor Ted Herbosa. Sa parayam naman natin sa ating mga kababayan dito kanina ay hati yung kanilang opinion
kaugnay pa rin dito sa hindi na pagsusuot ng face mask sa face shield. At kaugnay niyan, pakinggan natin itong ating nakapanayam na si Ferdinand Cabo. Pwedeng kailangan magsuot pa rin. Hindi pwedeng hindi, syempre, COVID yan, nakakapatayan. Hindi naman delikado sa tao yan. Kailangan mag-face mask pa rin para safety. Kahit mababa na yung kaso, kailangan pa rin na mag-face mask talaga? Kailangan pa rin. Kasi hindi naman tayo sigurado dyan kasi alam mo naman, masiselan yung iba. Hindi naman pwedeng lahat tayo hindi magpe-face mask. Meron ding nagpe-face mask talaga. Kaya mas maganda talaga yung mag-face mask na lang. So yan si Mang Ferdinand Cabo at anya kahit talagang hindi na ipatutupad itong pagsusot ng face mask ay magsusot pa rin siya para na rin sa kanyang seguridad. Iba naman itong pananaw ni Canading Mendoza. Pakinggan natin naman itong ating panayam kay Canading Mendoza na isang driver. Dahil nahihirapan pong huminga ko, parang mas maliwalas ang walang face mask. Di pag kailangan na po lang ang face mask, saka na lang po isusuot. Pero may COVID pa rin, hindi kayo natatakot? Wala, puro naman po ngayon namamatay puro yung may bakuna Ay di wala rin kumuha po yung COVID. Ay kung yung may bakuna po hindi namamatay, ay di kontra COVID po Lahat po namamatay ngayon may bakuna. So, okay na sa inyo kahit hindi magsuot ng face mask? Ay magsusot din po pag kailangan. Opo, gano'n. Pag halimbawa nag-iisa kayo nasa biyahe, nagdadrive kayo, pwede nang hindi naka-face mask kayo. Dahil yan, Bombo Elmar, Bombo Everly, ano yung pananaw ng ating mga kababayan dito pa rin sa pagsusuot ng, hindi na pagsusuot sa mga susunod na linggo siguro or buwan ng face shield or face mask kapag nasa public places, open spaces. Pero nilinaw naman ng National Task Force Against COVID-19 na kapag nasa loob ng mga mall, yung mga closed spaces ay kailangan pa rin magsuot ng face mask, Bombo Elmar. At saka i-consider, Bombo Gerald, yung pinakamababa na yung kukunti na lamang, halos wala na ng mga insidente ng mga naku-COVID, Bombo Gerald. Alert level 1. Ito, alert level 1, Bombo Gerald. Saka yung consideration kapag talagang bubulusok na yung kaso ng COVID-19, siguro kapag nasa 50 or 100 yung kaso, Bombo Elmar, everyday ay pwede na sigurong ilagay. Dahil nga ito, marami rin yung may gustong tanggalin na dahil mahirap din, Bombo Elmar, kapag nakasuot lagi, lalo na ng face mask, dahil mayroon yung talagang mga naiirita rin sa pagsusuot ng face mask, Bombo Elmar. Anyway, we'll take from the experts. Maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Central Business District sa Makati City, Bombo Gerald, di ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Patuloy ang paghina ng halaga ng piso kontra dolyar. Ito ay sa gitna na rin ng naganap na giyera at pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, isang dolyar 51 pesos and 47 centavos. Ang katumbas naman ng isang Singaporean dollar ay 37 pesos and 95 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos and 58 centavos. Ang euro 56 pesos 98 centavos. Saudi Riyal 13 pesos and 71 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health.
Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada ng